Abangan sa July 29 dito sa DZXL 558. DZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita, kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa himpilang extra large sa komentaryo. DZXL 558. I'm coming home to stay. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at Dinggin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Araw ho ng linggo at 10 to 11 in the morning. Siyempre, eto na naman. Sapagkat Mahal Kita. Ang inyong inaabangan Luzon, Visayas, Mindanao at sa ating mga kababayan sa abroad. Dinggin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Mga kasama sa mga may init na usapin sa Amerika at sa iba't ibang panig ng mundo. Samahan po kami ngayong araw ho ng linggo. Ako si Radyoman Lourdes Escaros. Sapagkat Mahal Kita. At mula sa US of A, kasama naman ho natin mula sa RMN New York, USA, si Don Lino. Dinggin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan. Magandang gabi, Don Lino. Magandang umaga sa iyo sa Metro Manila, Philippines. Dito sa Sapagkat Mahal Kita, Luzon, Visayas, and Mindanao, Miss Lourdes Escaros. And for the record, kami ay ika-27 ng Hulyo 2019. At ang oras dito ngayon ay alas 10:08 ng gabi ng Sabado. At babati po kaming lahat sa inyo sa iba't ibang panig ng daigdig, especially sa Pilipinas, at sa mga nagpapadala ng mga mensahe na pinasasalamatan namin kay ni Lourdes sabay-sabay. Hindi po namin kayang basahin lahat ang inyong mga pangalan. Okay? At naunawaan niya yan. At dito sa Estados Unidos ng Amerika, Metropolitan New York, New Jersey, Connecticut, and Pennsylvania, all the way through New England. Yung pag sinabing New England, Massachusetts, Maine, New Hampshire, Vermont, hanggang doon, papunta ng Canada. That's right. Anyway, meron lang akong nais na i-announce na mahalaga na malaman ng maraming mga taga-Pasay. Isang batikang dentista na nagngangalang Jesse Cruz. Ang tunay niyang full name ay Jesus Bautista Cruz. Naglingkod din siya sa pamahalaan ng Pasay ng napakahabang panahon
isang kagalang-galang na dentista, at siya ay pumanaw kaninang alas 5 ng madaling araw, petsa 28 Hulyo 2019 sa Pilipinas ng araw ng Linggo. Sa mga sandali pong ito ay inaayos ng mga pamilya sa pangunguna ng kanyang ginang na si Doktora Baby Cruz, kung saan siya ihimlay at malaman natin sa mga susunod na mga oras. Subalit, tentatively, ang libing ay isasagawa ng ika-3 ng Agosto Metro Manila time. Kaya, doon po sa mga nakikinig sa inyo sa WRMN New York, ay pwede niyong malaman doon at i-announce ng WRMN America ang patukol dyan. Sa kahulugan at katunayan, si Jessie Cruz ay aking nakakatandang bilas. He is my in-law, a very decent man, Dr. Jessie Cruz. Walang hindi nakakakilala sa kanya sa City Hall ng Pasay, including the Calixtos, including all the political figures dyan at mga pinuno at mga empleyado. Kaya inuulit-ulit ko po sa inyo, pumanaw na ang butihing Dr. Jessie Bautista Cruz ng Pasay, isang batikang dentista. Anyway, we will keep you updated sa Facebook, yun na lang makikita. Okay? At talagang ganun ang buhay, Miss Lourdes Escaros. Nakalulungkot, subalit sabi nga nila, ang mga mabubuting mga tao niya, they just fade away and they're welcomed by God Almighty. Pero ang kanilang mga memories o yung ating mga magugunita ay hindi aalis dito sa balat ng lupa. So that's the beautiful part na ang isang nilalang ay namuhay ng disente dito sa mundo. Yung mga namuhay ng panay na kabalbalan ng pinaggagawa dito sa balat ng lupa, now we're entering our regular programming dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. Yun ay kinakalimutan na lang yun. Yung mga mandurugas, yung mga tagahanga ng mga mandurugas, walang pitaganan sa mga mahihirap, mga sipsip sa mga magnanakaw na katulad ng isang tagapakinig natin na ang pangalan daw niya ay si Nick Ray Bullshit. Alam mo, Ray, gagawin kitang bida ngayon dito sa napakaikling segundong ito, okay? Tama yung sinasabi mo na ikaw ay patay gutom. Huwag kang humingi ng paumanhin kung bakit ka patay gutom. Kaya ka naging patay gutom, umasa ka sa panghihingi sa mga politiko. Ganon. Okay? At kung maglalagay ka ng mga messages at ihahalo mo yung pangalan mo doon sa libo-libong mga
nakikinig dito sa WRMN Radio Pinoy sa Amerika, ilagay mo ang iyong pagmumuka na mukhang patay good, of course. At humihingi ka ng sagot, this is my answer to you. Pero inilock mo yung iyong account. What the hell of a coward are you? Ngayon, tumawag ka ngayon sa DCXL, kakausapin kita. 882-2371. Tumawag ka. Mag-uusap tayong dalawa. I'll give you time. Do you want to debate me? I'll give you a debate. Dahil total, inamin mo na patay gutom ka eh. Di ko alam kung ikaw umabot ng grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. I don't give a damn. Sa takbo ng pag-uutak mo, ikaw ay isang Pilipino dyan sa Pilipinas na namumuhay na sumusiksik sa mga politikong magnanakaw. Okay? Okay. Now, on the other side of the coin, na mas mahalaga kaysa sa pag-usapan ng mga patay gutom, dito sa Amerika, alam mo, Miss Lourdes Escaros, mabuti na lang nakapagtitimpi pa itong si Pangulong Donald Trump. I salute this man. Sapagkat sa mga binabato sa inyo ng fake news na sa pangunguna ng CNN at ng MSNBC, yung mga nakakapanood sa inyo, halata nyo na kapag sila ay may panel, para silang mga kampo ni Satanas na nakapaligid doon sa kanilang napakahabang lamesa, iisa ang kanilang swan song. Ang swan song, ang awitin nila ay wasakin ang kredibilidad ng pamilyang Trump. Okay? Now, silang nagkalat na ang Pangulong Trump ay iniimbestigahan na tumawag ng 2 taon. Nagtapon kami rito ng salapi ng mga nagbabayad ng buwes ng $25 million para bayaran ng isang special prosecutor na nagngangalang Robert Mueller. Unang araw pa lang, pwede nang sinisanti kagad yun ni Trump. Ayaw ni Trump. Ang sabi, hayaan nyo sila. Wala naman silang malalamang kung ano man. Bakit ko sisisantihin? Justice Department. Inilagay yung isang senador dito na medyo may sapal sa ulo. I don't care. Yung mga senatorial aide nyo, ng mga Pilipino, sabihin nyo kay Jeff Sessions, he is a disgusting senator. Kapag ikaw senador ka, umarte ka, kumilos ka ng pagka-senador, hindi ka barbero, kagalang-galang pa ang barbero sa'yo at mga kutsero. Kapag kumikilos ang isang senador ng kilos pabarumbado o may katangian, meaning na tanga, hindi rin siya sinisanti ni Trump. Umabot ng 2 taon hanggang inaayos ng Pangulong Trump ang problema sa North Korea, ang problema sa Iran, ang problema sa Venezuela, at pinalakas ni Trump ang ekonomiya ng Amerika na numero 1 na ngayon. Bumagsak ng 30 trilyones ang halaga ng negosyo ng China, kaya nagpapahiram na lang ng pera ang China at hindi na nagbebenta ng mga produkto sapagkat ang kanilang produkto dito lang umaasa sa Amerika. 70%. Kasi sila magbebenta
lagi ko sinasabi dyan sa inyo, sa ukay-ukay, kahit na nilinis ni Isko Moreno yan, kahit na maganda na ang daloy ng trafiko dyan, hindi sila mabubuhay. Ngayon, malalaman niyo for the first time kung ano talaga ang nangyari, kung bakit hindi nakailam si Trump. Sapagkat si Trump isang disente na isang businessman at hindi politiko. Anong kinalabasan? Ang Mueller investigation na si Trump daw ay isang ahente ng Russia na nakikipagkunsyaba kay Vladimir Putin, ano ang lumabas? Nothing. We wasted $25 million. Pero iba sinasabi ng mga humwang at mga baliw sa CNN at sa MSNBC. At yun ang pinaniniwalaan ng mga patay gutom na katulad ni Nick Ray. That's right. Pero alam ko na marami din na nag-iisip dyan na mga nag-aral ng mataas na antas o hindi man mataas, alam nila na politika ang ginagawa. Subalit nakaabala ang immigration. Inaaway nila si Trump. Bakit daw yung mga kabataan na inihihiwalay doon sa mga magulang? First of all, ano pinaggagawa nila rito sa border? At daan-libo na sila nakapila ngayon doon sa Mexico. At pinahintulutan kahapon lang ng Korte Suprema si Pangulong Donald Trump na gamitin ang budget ng military para matuluyang paggagawa ng The Great Wall of Trump. Ibabalita ba sa inyo yan ng CNN? Of course not. Ibabalita ba sa inyo yan ng MSNBC? Of course not. Palapit ng eleksyon eh. Si Trump may hindi nangangampanya eh. Si Trump pinaliliwanag lang ito sa mga state by state, sakay siya ng Air Force One para malaman ng buong bansa kung ano ang nagaganap. Kung bakit mababa na ang unemployment dito sa Amerika, mas marami pang mga kumpanya na nangangailangan ng mga tao kaysa sa mga tao na naghahanap ng trabaho. Sapagkat meron na silang kanilang mga hanap buhay. Pero of course, yung mga baliw na pinakikita dyan sa inyo sa Asia ng CNN at ng MSNBC na mga may sira ang ulo, mga adik, mga patay gutom, mga alcoholic na doon nagkukumpulan ngayon sa malaking bahagi ng San Francisco, California. Doon, I'm sorry to say this, okay, sa mga medyo nag-almusal. Doon dumudumi sa kalye, doon umiihi sa kalye, at ngayon, for the first time, na-discover ng CDC, ng Disease Control ng Amerika, merong bubonic plague na doon sa San Francisco. Kaya huwag kayong pupunta ron sapagkat pag uwi nyo ng Pilipinas, baka magdala pa kayo ng mikrobyo dyan. Alam niyo ba yung bubonic? Kung ilan ang pinatay? Noong panahon ng hindi pa yata pinanganganak si Jesucristo? Metaphorically speaking, I'm talking about during the time ng 1930s, 20s. Nagkaroon for the first time na mikrobyo sa San Francisco, California na kumakalat ngayon. Sapagkat dumudumi sa kalye. At ipinagtatanggol ng Judas na kanilang mga alka-alkalde. Sapagkat gusto nila na lumabas na si Trump ang may kasalanan. Ano ang kasalanan ni Trump doon? Ginagawa na nila yon bago pa naging Pangulo itong si Trump.
Los Angeles, California, the same thing. Yan ang sinasabi rito ng maraming mga nasa Northeast. Mabuti pa nga, tanggalin na sa mapa ang West Coast. Tamaan na sana sila rin ng malakas na lindol nang maubos na sila lahat doon. We don't need them. That's not fair para doon sa mga matitino. Kaya kayo mga nakikinig ng mga Pilipino, magsilayas na kayo sa California, dyan sa Oregon, because you're confronted with disease. Peste. For the first time, nagkaroon ng Islams sa loob ng Amerika dahil sa mga kinukonsinte ng gobernador nyo na may sira ang ulo dyan sa California, na ipinaplag pa ng CNN, ipinaplag pa ng mga fake news, nakatulad ng CNN at ng MSNBC, na lahat daw yan kasalanan ni Trump. Kasalanan ni Trump? Bakit ang 80% ng Amerika ay napakaganda? Dito sa amin, sa party na malapit sa White House, na napakalaki ng Amerika. Hindi ko malaman kung bakit sila galit na galit kay Trump. Hindi nila matanggap na sila natalo. My God! Narito si Trump sapagkat hindi na nakatiis yung isang Vatican na komentarista rito na si Sean Hannity ng Fox. Walang kinakampihan yan. In-interview niya si Trump, mga ilang oras lang ang nakakalipas, eksklusibo. Marami siyang itinanong patungkol doon sa investigasyon kung bakit siya hindi gumamit ng kapangyarihan at sa immigration para kayo dyan sa Pilipinas, nararatingan kayo ng tunay na mga kaganapan. Hindi yung mga fake news. Narito yung palitan na yan. Nasasana na yung audio. My goodness. Yes, Don Lino? Lourdes, Escaros. So far, so Yeah, good. it's okay. We're adjusting it. We're right here. Okay naman. Walang problema. Maganda. Attorney General that he's going to look into whether the investigation into Hillary's server was rigged. He's going to look into potential FISA gifts. He's going to look into the origins of this probe. We know that Durham has now interviewed Steele for nearly 16 hours. We know the IG is very close to a FISA report. Why is it important to get to the bottom of this from your perspective? Because this should never happen to another president of the United States again. This is an absolute catastrophe for our country. This was a fake witch hunt, and it should never be allowed to happen to another president again. This was treason. This was high crimes. This was everything as bad a definition as you want to come up with. This should never be allowed to happen to our country again. Your thoughts, you often said fake news. I call them out often on this program. Well, I think the press has lost all credibility, much of it, but it's lost a big part of it, though. I mean, a very substantial part of it lost all credibility. And I watch as people scream at these poor Democrats, the congressmen, scream. Like, I've never seen, you must do this, you must do that. I mean, these are supposed to be journalists, talk show hosts, of all sorts of people. I cannot believe it. And they're actually trying to force them to do what they want to be done. I've never seen anything like it. And I've seen it. They use the word unhinged. They are unhinged. The media has become totally unhinged. They're very dishonest. And when I say enemy of the people, like people give purposely false stories, and when they try and get politicians to do things that are wrong, that they know they're wrong, that really is the enemy of the people. It's fake news, but it's the enemy of the people. I'm interested in this question because you're very critical of Mueller. The whole issue of whether or not you had told your counsel to fire him, you had the authority, according to Alan Dershowitz,
many constitutional attorneys I've interviewed under Article 2 for conflicts of interest, you could have fired Mueller yourself. My question is, now that you saw how little he actually knew, do you have a different opinion of him? Did you at any point almost feel sorry for him during this? So I had the absolute right to fire him, but I didn't. And I never suggested to do it. But I had the absolute right to fire him under Article 2 and perhaps for other reasons. But I didn't do it. I didn't do any of it. You know, when they say he said he was going to do this or said he was going to do that, I didn't do any of it. And it's really incredible when I hear this. And, you know, the whole concept of obstruction, first of all, they create a phony crime, which was just a terrible thing to say about somebody, especially somebody that loves the country as much as I do. So they create this phony crime, and then they say he obstructed. They said there was no collusion, but he obstructed. And there has never been anything like this ever before in our country. This kind of crime was committed on the other side. And we'll find out about that. We have a great attorney general who's looking at it. I'm not involved in that. He's looking at it. And, you know, I've been hearing a lot of the media actually is talking about the investigators, and a lot more than that. And I think that things are, I just see it. I feel it. I think a lot of good is going to come out of it. We went through hell. A lot of people went through hell. They came down to Washington wanting to do a phenomenal job for the people, and they get served with papers to come and testify and go before grand juries. And by the way, nothing affected the trouble. You know, all of these things like the Russian bloggers, they had nothing to do with us, and everybody knew it. In fact, there's a little sentence in there saying that it had nothing to do with the Trump administration. But it was like a lot of people, 24 people or something, a lot of bloggers in Russia, they'll never see these people. They know that. They sent out papers to these people. They'll never see them. The people probably never even got the papers. But all of these people, none of them had. They went through people with old tax cases that were not even going forward, and, you know, just went after them viciously and violently. General Flynn, who's a good man, when they get to General Flynn, and so many others, Hope Hicks, this wonderful young woman, and she spent much of her time in Washington fighting off the, you know, horrible stories and things. And she's just a high quality person. So many. I mean, I can name almost everybody what they went through, and still to this day. I mean, I heard people saying that. I heard some of the media saying that they thought Calder performed okay. In other words, they let a day go by, and then they'll try and spin it. These are very dishonest people. These are very bad people. Very bad people. He's referring to mga fake news. Kaya ngayon, wala ng kredibilidad ng mga hudas. Sapagkat inilabas, nagkaroon ng hearing kahapon, Biyernes dito, si Mueller to testify. Ang ginawa ng mga gustong pabaksakin si Trump, sapagkat hawak ng Democrats ang lower house, itutuloy pa rin daw ang investigasyon. Oh, what the hell is this? Gagastos na naman kami para meron lang silang masabi laban kay Trump. Bakit ang hindi namin marinig dito sa Amerika? Siguro yung problema natin sa immigration na mga nagpupuntahan dito ang mga taga-ibang mga bansa na mahihirap gawa ng sila ay hindi magkaroon ng pagkakataon na umunlad. Ganito ang ating gawin, Mr. President. Ganito ang ating gawin doon sa mga nahuhuli sa border na umaabot na ngayon ng kalahating milyon. Ang sinasabi namin dito, magsumiti sila ng solusyon, hindi yung pintas, kinipintas. Doon nagagalit sa kanila.
Kaya napilitang maglabas ang isang organisasyon dito ng tunay na problema sa immigration. And I think I sent you a clipping na nais ko maintindihan ito ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo sapagkat tayo pinakikinggan hanggang sa Europa, sa Australia, may rebroadcast. It's important for you people to understand na ang Amerika nagbibigay ng legal visa na 1 milyon kada taon. Pero hindi kayang buhayin ng Amerika ang mga mahihirap na bansa kahit na ilagay niyo lahat sila rito sa Amerika. Nungka. Why? Ngayon malalaman niyo kung sino yung mga mahihirap na bansa na yan. Kayo ba nakakaintindi ng salitang gambol? Alam mo yung gambol parang ano yun parang lamin na maraming parang candy. Maraming parang candy. Pagka nilagyan mo ng 25 centimos yun or what, lalaglag yung candy, may candy ka na. May isa ka na, gano'n. Pero marami yun. Marami. Para sa maghapon o sa isang linggo, yung mga bumibili ka. Yun ang ginawang ehemplo. Yun ang mga mahihirap na mga tao sa balat ng lupa. At maririnig niyo for the first time kung sino-sino ang mga nagsisipagpunta rito na sa inaakala ng mga naniniwala sa fake news na minamagic lang ito. Na ang Amerika ay nagraramot. Anong ipagdagamot? Sapagkat sige-sige ang bigay ng aid ng Amerika, mapera na lang kapag nakita na yung isang bansa na yon ay nagiging rogue state o nagiging komunista o nagiging sosyalista o umaasa na lang at nagiging Juan Tamad. They're not entitled to economic aid. Pero narito pakinggan nyo ang paliwanag ng isang organisasyon na coordinated sa International Monetary Fund, sa World Bank, and other organization na tumutulong sa mga mahihirap na mga tao sa balat ng lupa na kumikita lang katulad dyan sa inyo sa Pilipinas. You have 300,000 yata na kumikita o maybe more ng $2 a day. A day. 100 pesos. Meron sila talaga statistics. Pinagbalan nila yan. At napakarami pang bansa sa buong daigdig. Bilyon ang total. Paano magkakasya rito sa Amerika yon? At yun ay pinagtatanggol ng CNN, yun ay pinagtatanggol ng MSNBC na parehong magkakambal na fake news at pinalalabas na masama ang Amerika because you're communist, you son of a bitches. In my view, you are communist. Narito itong pagpaliwanag na ito ng marinig nyo. Some people say that mass immigration into the United States can help reduce world poverty. Is that true? Well, no, it's not. And let me show you why. This gumball represents the 1 million legal immigrants that the United States has taken every year on average since 1990. Now, when the world deserves our humanitarian compassion, the World Bank has one measure of the desperately poor of the world. They make less than $2 a day. And how many people make less than $2 a day in the world? We'll start with Africa. In Africa alone, there are 650 million people who make less than $2 a day. 650 million. And in India, another 890 million people desperately poor. China has another 480 million people making less than $2 a day. And unfortunately, the rest of Asia has a heartbreaking 810 million people. But the World Bank says make less than $2 a day.
finding there's 105 million of Latin America's population that are desperately poor. The World Bank says there are 3 billion people in the world, 3 billion people who are desperately poor, making less than $2 a day. That's 3,000 gumballs. And every year, we take a million and suggest that we've somehow made a humanitarian difference. Of course, we don't pull our immigrants from these desperately poor populations, do we? These people are too poor, too sick, too disconnected to make it here as immigrants. We tend to pull our immigrants out of the better off poor of the world. And Mexico tends to define that type of immigrant that we bring here because the plurality of people come from Mexico. And Mexico is poor. How many people in the world live in countries that have average incomes lower than that of Mexico? And the World Bank tells us that that number is these 3 billion plus another 2.6 billion people. 5.6 billion people in the world who live in countries with average incomes below that of Mexico. That's 5,600 gumballs. And so what is it that the elites are telling us? They're telling us that when we take this 1 million immigrants, that we somehow or another are tackling world poverty. And we have to do it regardless of the effect on our unemployed, the working poor, the most vulnerable members of our society, regardless of the effect on our natural resources. Even if we went by the most radical proposals in Washington, which are to actually double our immigration to 2 million a year, which would totally overwhelm our physical, natural, and social infrastructures, we could make a noticeable difference. And we may be really hurting the impoverished people of the world because the million that we do take are among the most energetic, often the better educated, certainly the most dissatisfied people that if they did not immigrate would be the agents for change to improve the lot of all the people in these countries. The true heroes in the global humanitarian field are the people in these countries who have the wherewithal to immigrate to another country, but instead stay in their countries to apply their skills to help their fellow countrymen. Unfortunately, our immigration system tends to entice these very type of people to abandon their countrymen. The impossibility of making even a dent is actually worse than it looks here. Because last year, when we took 1 million immigrants, these countries added, births over deaths, 80 million more people in an impoverished population. And this year, Congress is bringing in 1 million legal immigrants. And this year, according to the United Nations, these countries are expected to add another 80 million people. And next year, to be sure that Congress, unless stopped by the American voters, will bring in another 1 million immigrants. And these countries, unfortunately, will be adding another 80 million into these impoverished nations. We can take 5 million a year, but we never get ahead of what's happening in these countries. Not in this century. Don't you say immigration can never be an effective or significant way to deal with the suffering people of the world. They have to be helped where they live. 99.9% of them will never be able to immigrate to a rich country. There's no hope for that. They have to blow over their planet. The only place that 99.9% of these people can be helped is where they live. Let's help them there. Sa mga nakikinig at sa iyo, Lourdes, and I know you understand this, yung bilyong mahihirap na kumikita ng $2 a day, ang sinasabi nitong speaker na napakaliwanag pa sa buwan at sa araw, $2
tulungan natin sila doon sa kanilang bansa. And actually, kayo ang typical example, sa Southeast Asia. That's why you have millions of students, mga naghahanap buhay sa mga, PO na sinasabi nyo, business outsourcing, co-renters, hindi pa ginagalaw yan, sapagkat yun ang paghikain ng Amerika. Hindi na kailangang pumunta rito. Kailangan dyan para umunlad ang bansa. Ang problema, kung anong gagawin ng mga politiko nyo, hindi na nasasakop ng Amerika yon. Ganon din ang nangyayari sa India. Could you believe how many millions ang namamatay ng gutom sa India? Kulang-kulang 800 million. At sa China, kulang-kulang kalahating milyon. Ibinabalita ba yan ng CNN? Ibinabalita ba sa inyo yan ng MSNBC? Ibinabalita ba sa inyo sa mga periodiko niyo yan? No, of course not. Yun ang malaking problema. Ang mahirap, lalo nilang inilulublob sa kahirapan. Pinahihirapan nila yung mga matitino na mga organisasyon na tumutulong dun sa mga ibang bansa sapagkat 1 plus 1 equals 2, di ba? Paano pagkakasyahin lahat dito sa Amerika ang 5 bilyon na mahihirap na tao sa balat ng lupa? At ang sasabihin nila ay ayaw magpapasok ni Trump ng mga immigrants. There's something wrong with these people. Mga mapag-inbot. Ewan ko kung saan mga nagsipag-aral yung mga yan. That's right. Sasabihin ng iba na oo nga, may trabaho pero hindi naman kami permanente pa. Ganon. Ay tatanong ko sa iyo, ano ba yung sinasabing endo? Can you define to me what endo is? Don Lino, ito ay came from the words end of a contract. Ibig sabihin, for example, ako ay mag-a-apply sa'yo bilang secretary. After 5 months, tatanggalin mo ko kaagad. Kasi kapag umabot ng 6 months, it is considered na ako ay regular ng empleyado mo at di mo na ako tatanggalin. So usually, ganun ang estilo ng mga negosyante sa Pilipinas. Ginagawang endo ang kontrata ng kanilang mga manggagawa. After 5 months ay tatanggalin na nila, look for another one or pwedeng mag-reapply pero sa ibang mga kumpanya na. Dahil hindi ka pwedeng patagalin ng 6 months para hindi ka maging regular kung saan mas marami ang mga benepisyo na makukuha ng isang regular na empleyado kaysa sa empleyadong endo ang kontrata sa isang tanggapan. I see. So, as opposed nung ako umalis dyan, patungo ng Amerika, for some, personal reason, karaka-raka akong inilagay sa Residence Incorporated na binabati ko nga pala kung sino man ang mga nakikinig, isang malaki na kalakalan ng manufacturing dyan sa Ugong, Tari Ugong sa Pasig. Planta yon. I was an accounting clerk. I was a young guy. Hindi pa ako tapos ng koleyo dyan. Tinagit na ako ng aking misis. Pero ko lang yan, baka mapukpok tayo dito mamayang gabi. Anyway, nag-asawa na kami. So, inilagay ako ng aking pinsan doon sa pakikipag-usap ng aking ama sa kanya. Sinabi na ilagay mo si Lino niya yan. Kahit na anong trabaho dyan, basta sa accounting.
sweldo namin 120 pesos a month in the 1970s. May hindi pa magkasya yun eh. Dahil doon pa lang sa pagbili ng serbesa pag Biyernes, ubus na. Ipirma na kami sa napkin sa Davie Boulevard. Mga bata kami. Pero, may probationary period. Pagka ikaw ay umabot na ng 6 months, automatic yon. Meron ka ng health insurance, meron ka ng permanency, at hindi ka na basta-basta tatanggalin. Sa Makati, na sinasabi mo sa endo, hindi na nagaganap ngayon yon sa Pilipinas? I know, hindi po. Yun ay garapal sa Pilipinas. Yun ang pinaka ginagamit ngayon ng maraming mga negosyante or employers. Yun ba ginagawa rin ng mga outsourcing company na dahil yung mga pamangkin ko nagtatrabaho sa call centers, Negative. tao na. Hindi, Nandito sila, hindi. babiyahe pa sila rito sa Amerika, libre. Hindi kasama. Actually, meron nga tayong nakausap from, kasi minsan meron kami mga tour with my students sa Dole. So meron kami mga nakausap doon na talagang halos ang mga sumusunod sa rules, sa laws on labor sa Pilipinas, kinaramihan ay mga international firms. Mas maraming violations yung mga local firms or offices. So kayo, like for example, yung sinasabi mong sa mga call center, I'm glad to hear that. Yes, totoo yun, Don Lino. Mostly ng mga lahat actually ay international companies yan na may mga opisina rito. So, mas sumusunod sila sa regulasyon. Walang endo sa kanila. Kompleto pa yan sa benefits. At actually, it's not kompleto. Mas sobra-sobra pa ang benepisyo. Yun nga ang ipinaliwanag natin kanina doon sa pinarinig ko sa inyo na yun ang hangarin ng internasyonal na mga korporasyon na actually sa pangunguna ng Amerika na tulungan yung mga bansa na katulad ng sinasabi mo, Lourdes, Escaros, na sumusunod sila doon sa alituntunin na bigyan ng benepisyo yung mga manggagawa. Dahil yun ang patakaran dito sa Amerika, hindi pwedeng baguhin yun. Mananagot sila. Human rights is one of them. Hindi pwede yung aalililahin mo yung mga tao, pasusweldoin mo ng $2 an hour. My goodness, not hour, I mean a day. Na narinig nyo kanina, hindi nanggagaling sa akin yan. Yun, dapat yun, masolusyonan yun. Can I assume na kaya ginagawa yan ng mga local businesses, hindi naman siguro lahat, okay? Pero yun ang, as a general rule rather than exception, gano'n ang kalakalan na ang mga Pilipino, kawawa naman, kung sila ay mga worker, pagkatapos sabi mo ay mga 5 o 6 na buwan tatanggalin para hindi mabigyan ng benepisyo, maghahanap na naman ng panibagong korporasyon. Tapos ganun din ang haharapin. Mukha yatang hilong-talilong ang papapatakbo na kung sino man ang may kinalaman ba dyan ang Pangulo ng Pilipinas? Pwede ba niya ihinto yan? Oo, kaya lang may mga batas na masasagasaan kaya dadaan pa ito sa Kongreso. Tinuray naman, kung yung naalala sa naging pangako ni Pangulong Duterte noong siya'y kumakandidato bilang Pangulo, ito talaga ang nagpanalo sa kanya. Number 1, ititigil niya yung endo sa Pilipinas at yung war on drugs. Yan ang kanyang mga programang talagang sabihin natin na nakakuha ng maraming boto sa mga mamamayan. So, nagulat lang ang marami dahil binito ni Pangulong Duterte nga itong endo last day na mukhang maraming mga manggagawa ang nawala ng pag-asa. Merong inabot sa akin polyeto rito. Ano itong bill? Meron daw nagsumite ng bill
dyan sa Kongreso o sa Senado, I don't know, hindi maliwanag ito ano ba yun? Maipapasa kaya yun o ano mangyayari doon sa Okay. Don Lino for... batas na nais nilang Kaya lang, nung unang or 2 years ago or first or 2 years ni P. Duterte sa pwesto, yan ay inilagay niya as urgent bill. Pero last day or 2 to 3 days ago, bigla siyang naglabas na vinito niya ang naturang bill. So when we say vinito dyan ay mukhang malabo na maipursige pa o maisulong etong naturang batas para sana matigil na yung endo at pagmamalabis or pagmamalabis sa mga manggagawa ng ilang mga employers kung saan sila tatrabaho lamang ng 3 hanggang 4 months. Oh my goodness. Kailangan magkaroon niya ng solusyon. Now, dito sa nating minuto, balitang-balita rito si Isko Moreno, okay? At isang nakatungtong ng Harvard University, marami nakakakilala sa kanya. Maganda ang tingin sa pagkatao niya. Ang tanong ko sa iyo, marami ako nakakausap ngayon dyan sa inyo, nag-long distance call ako, nakikipagpalitan ako sa Messenger. Ang suma total ng aking nasasamsam, ito rin si Isko Moreno, he is the real deal. Pag sinabing real deal, yan daw ang tunay. Hindi rin nagbibiro yan. Hindi niya titigilan niya ginagawa niyang yan. Now, I will not ask your opinion, pero ano ang basa ng marami o pulso nyo sa DCXL RMA News Manila sa mga tao sa ginagawa na pagdilinis at sa mga nais pang kasalukuyang ginagawa ni Isko Moreno sa Manila Miss Lourdes Escaros? Well, maraming natutuwa. Marami ang nasisiyahan at na-amaze sa kanyang naging trabaho sa loob ng ilang araw pa lamang niya bilang alkalde ng Metro Manila. So, nalinis na yung mga lugar, nalungga na mga magnanakaw, lungga na mga iligalista, nalinis na yung isang lugar, nalungga na mga illegal na mga nagtitinda, mga sasakyan. Ipinatutupad niya yung anti-liquor anti-liquor ban dito sa mga estudyante. Marami siya mga ipinatutupad na ikinatuwa ng lahat. Ang sa atin lamang, gusto nating sabihin na trabaho naman talaga ni Mayor Isko Moreno yung ginagawa niya ngayon. And sana, noon niya pa yung ginawa anong siya Vice Mayor ng Maynila. Well, I understand what you're saying. Pero alam mo, siyempre sa isang mayor at vice mayor, miskin na magkakampiyon, may laging iringan yan. You know? Kaya hindi masusunod ang vice mayor. Now that he's in charge, he's doing it. At kung nakikinig si Maginoong Mayor Isko Moreno, I can tell you right now that there was an article written about you here in New York. Na sana raw ituloy mo yan. It's good for the Philippines, not only for Manila. So, I think you're getting a lot of press. At nakita ko yung isang video clip na talagang naggagala sila sa Manila at gusto niya talagang isaayos ang Manila. Ano yung sinasabing bigla na lang nalinisan niya yung monumento? Akala ko ba yung monumento ni Bonifacio nasa Caloocan? I didn't know that. Meron din sa Manila. Actually, hindi lang siya napupuntahan kasi naaalala lang siya kapag Bonifacio Day. And almost hindi pa nga napupuntahan kasi nga maanghi. Pasintabi sa mga kumakain, mabaho, marumi, dahil ginawa na siyang comfort room ng mga tambay, passerby, at ng mga lagalag na doon na nakatira. So parang ginawa na siyang bahay ng ilang mga walang matirhan doon sa mga gilid. So talagang hindi siya safe
and talagang marumi. Ang ginawa niya, nung minsang napuntahan niya, nagtaka siya bakit ganun yung itsura. What I mean, sana nung vice mayor nakita niya rin. But anyway, ngayon at least nakita niya at ipinalinis niya at ngayon ay tulad na rin yun ng Luneta Park na napapasyalan na ng maraming mga mamamayan. Very good. At malaking bagay yan, malaking bagay yan. We should encourage any mayor, including Duterte, the Philippine president. You know, yung mga pabiro-biro nyo, Mr. President, sanay na kami ron. Hindi na kami naiinsulto doon. Sapagkat that's who you are. Hindi namin pwedeng baguhin ang iyong pagkatao. Pero pwede namin kayong medyo pasaringan na gawin natin yung para sa bansa. Sapagkat kayo ang ama ng Pilipinas. At sana maging patas ang inyong pagtingin, lalo na yung endo na yan. Okay, kaya ako tinanong, sapagkat mahalaga ang economics. Kapag ang mga tao ay naghihirap at ang karamihan dito ay walang aral na pagsasamantalahan. At ang masasandigan lang ang tatay ng bansa. At ang tatay ng bansa ay si Maginoong Duterte. May inabot na note sa akin dito on the fair note, ipinatigil daw ni Pangulong Duterte ang laro ng weteng, ang loto, and what is that all about? That's good kung ginawa niya yun. Is that true or fake news? It's true, pinatigil niya ang lahat ng mga games, franchise or under sa PCSO nationwide. Totoo yun at ito ay dahil daw sa korupsyon. Well, Pero itong point That's dyan, what I'm saying. Lino, kung... that's a plus point to the President That's of the good. Philippines. Yes, that's good. Oo, pero You kung know, titinan At saka natin... sana, huwag siya mapipikon kapag siya ay pinupuna. Kumbaga nga rito si Trump, sige-sige lang. You know? Pero ginagawa niya yung para sa ekonomiya. Sana ganun ang mangyari dyan. At para yan sa ating mga kawawa na mga matagal na naghihirap dyan sa Pilipinas. At sana maging modelo. Isko Moreno, kayo pong mga alkalde, hindi ko sasabihin sana ito, pabiro lang ho ito. Mahihiya kaya ang inyong mga balat sa ginagawa ni Isko Moreno? Never mind kung siya naging vice mayor noon at hindi niya naisagawa at natupad yung gusto niya dahil meron nakaparaan na alkalde sa kanya. Ngayong ginagawa na niya, nakikita ng dalawang mata nyo na nalagay sa iba't ibang panig ng daigdig. Kung nagagawa yun ni Isko Moreno na hindi na kailangan kumonsulta pa sa Kongreso, bakit hindi nyo kayang gawin sa Pasay, sa Parañaque na naging malinis daw ngayon, parang medyo bumabalik sa dati, and everywhere in Metro Manila, and in the entire nation. Okay. Duterte used to be a mayor in Davao. I hope hindi nagbabago doon. Anyway, Okay. ini-encourage namin kayo sapagkat tayong lahat ay dugong Pinoy. Dugong Pinoy ho. Kaming mga nandito, ang tulong lang namin sa inyo na malaki, billions and billions of dollars na pumapasok sa inyong ekonomiya na nakikinabang kahit na yung mga patay gutom na walang utang na loob sa Amerika. Ganon. Katulad ni Nick Ray. Siguro nag-iisa lang yung Judas na yon. Anyway, Miss Lourdes Escaros, meron ka pa bang idadagdag? Okay na. Itong darating na 2-3 days na ito, meron ka bang masasabi tungkol sa weather? At meron ditong pumasok na messenger. Itanong ko lang sa iyo, ano ang naging total ng devastation ng lindol na nangyari sa Batanes? Okay, ang official na binabanggit ay 8 ang patay, 1 ang missing at mahigit 100 ang sugatan sa lindol kahapon ng madaling araw dyan sa Batanes. And of course, the weather, Gano'n kalakas? nasa 6 point something. I-check natin doon, Lino, ha. Pero ito isa sa pinakamalakas na lindol na tumama dyan. Dito sa ating bansa, kung alam mo, Don Lino, bihirang puntahan ng lindol, yung Batanes. Pero 6.0
ang lindol na tumama dyan sa Batanes. Sabi nila, kung isusuriin, bihira kasing dalawin ng lindol ang Batanes. Alam mo to, Don Lino, dahil matagal ka sa Pilipinas, ang dumadalaw diyan lagi bagyo. So, kaya hindi rin inaasahan. Yes, diba? yes, Labasan yes, at pasukan yes. ng bagyo yan. That's Ang mga, true. kaya nga ang mga bahay sa Batanes bato. Kasi yan po ay pasukan at labasan talaga ng mga malalakas na bagyo. So, hindi inaasahan na talaga ang tatama sa kanila kahapon ay isang malakas na lindol. Well, konting ingat lang. Like what I said 2 weeks ago, aktibo ngayon ang Ring of Fire. Ang Ring of Okay. Fire, doon po yun nakakabit sa ilalim ng dagat. Okay. At ang pinakamahaba sa buong daigdig, ang Philippine Fault. Pag-iingat, lalo na sa Okay. Metro Manila. Italangin natin na huwag dumating ang tinatawag na Big One. Kaya kayo sinasanay dyan ni Director Solidum. Makinig kayo kay Director Solidum sa pagka-veterano yan. Marunong yan na volcanologies. Take my word for it. Dito, sa Sapagkat Mahal Kita, Luzon, Visayas, and Mindanao, maraming salamat po sa inyong lahat. At bato-bato sa langit, kung meron man tinamaan sa inyo, nag-iisa lang po yun. Kung sino man yung udas na yun. Okay, Lourdes, maraming salamat sa iyo. We can always count on you. Pahalag ka na mula rito. Thank you. Salamat, Amerika. Maraming salamat, Ibayong Dagat, sa mga manggagawa, sa mga kababayan po natin sa abroad. Thank you. Until next Sunday, samahan niyo kami ni Don Lino Selye sa programang ito. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita, mula sa Pilipinas, ako si Radyo Man Lourdes Escaros. For clarification kasi, sa Japan Meteorological Institute, 6.0 yung kanilang tala ng lindol kahapon. Pero dito po sa atin, ang ginagamit natin ay 5.59. Sapagkat Thank you everyone. Happy Sunday. Ingat. mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal